siya. Ang relationship ng mga bagong artist sa... Ako pig ako no. In Manila, mas ano sila, well-oriented sa art. Tapos ano yan, binibigyan talaga nila ng emphasis na yung mag-attend talaga sila. Dahil ano yan, importante. Parang compared here, kay Juan i-orient pa karamihan kasi yung appreciation medyo kulang pa. But in Manila, mas well